Isang engkwentro ang nangyari sa pagitan ng Philippine Army at pinaghihinala ang miyembro ng rebelding grupo nitong Linggo, Pebrero 22 sa Barangay Lidong, Presentacion, Camarines Sur. Ayon sa 19th Infantry Division ng Philippine Army, nagsagawa ng operasyon ng mga sundalo matapos makatanggap ng impormasyon mula sa mga pinagkakatiwalaang source sa lugar kaugnay ng presensya ng armadong grupo. Tumagal ng humigit kumulang 10 minuto ang palitan ng putok bago umano umatras ang mga rebelde. Wala namang naitalang casualty sa panig ng mga tropang gobyerno at sa pinaniniwala ang panig ng mga rebelde. Gayunman may mga na-recover na mataas na kalibre ng baril, kabilang ang M16 at M14 rifle, anti-personnel mine, gayon din ang iba pang kagamitang pinaniniwala ang ginagamit sa insurhensya. Ayon sa Philippine Army, mangilan-ngilan na lamang umano ang natitirang rebelde sa presentasyon. Itong grupo na ito ay natitirang grupo na lang o remnants na lamang ng larangang gerilla doon, no? Sapagkat wala naman ng aktibong larangang gerilla dito sa ating sa rehiyon. At nagpunta sila doon sa lugar para bisitahin yung mga masa na dati nilang kontrolado. Kaya lang ay yung mga dati nilang pinagkakatiwalaan ay yun na rin mismo ang nagsusumbong sa atin na nagpapabot ng impormasyon patungkol sa kanilang presensya. Samantala sa Labo, Camarines Norte, na-recover din ng mga militar ang nasa tracing pampasabog. Ayon sa 9th Infantry Division, mismong mga dating rebelde ang nagturo sa lugar ng imbakan umano ng anti-personnel mines. Pinasalamatan ng Joint Task Force Bicolandia ang mga dating rebeldeng nagbigay ng impormasyon dahil sa malaking tulong upang masupil at mailayo sa kapahamakan ang komunidad at ang militar dulot ng pampasabog. Regine Boy, CSN.